Yun. May bilang animal yung naipon namin sa isang taon. Siya yung cashier. Mahal, ikaw yung cashier muna dyan. Okay. Yan, pangbili ko yun ng bisyo, ganun. Sayang naman. Isang taon ako din nagbisyo kaya dapat may pangbisyo na ako ngayong taon. Ang alalay niya si Aseyas, ayan si Aseyas, alalay niya si Aseyas, marunong magkalat. Si Mahal muna bahala. Sabi Mahal. Oo. Magkano kaya yung tenta mo? Isa ako yan, yo. Ipon! No, yan. No. Yung mga barya lang, huwag na yan. Siya sa mga mga. Kaya huwag kang matakot. Lobat. Tuloy natin yung pagbibilang habang nilalaba ako. Cut muna mga kawakba. So na-araw ulit kasi makulit to. Pagod na si Mahal. Tapos alas 10 na ng gabi. Tuloy na lang natin. Yun mga kosa. After ilang araw, nabilang na namin yung coins na pangbayad na sa Shopee. Umabot din ng parang halos magto 12,000. Yun lang naman. Kasi nga si Ice. Yun ang ginawa namin pala doon every payday. Within that year, lahat ng coins na nasa bulsa, bag o wallet, lalagay namin sa alkansya. Lahat ng coins yun. Piso, 5, 25 cents. Tapos yun, naipon namin ng 12,000. At ito talagang close. See you. Bye-bye ka, bye-bye. Bye-bye. Gising na si Ice.